Shoutout mga HowsTops! Welcome back po dito sa ating channel. And today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng channel art sa ating mga YouTube channel. Pero bago yan, syempre, kung ito pa lang yung unang pagkakataon na ikaw ay madalaw dito sa aking tahanan here at HowsTops, huwag mo kalimutang mag-subscribe at pakihit na rin yung notification bell para naman updated ka sa mga bagong videos na aking i-upload. Tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng ating channel art sa ating mga YouTube channel. Channel art ay makikita doon sa ating mga YouTube channel. Doon sa homepage, pupunta tayo sa ating YouTube channel sa pamamagitan ng pag-click ng Your Channel. Kapag kinlik nyo yon, mapupunta kayo doon sa yung main page ng ating YouTube channel. So, yung mahaba na nasa taas, katabi or nasa taas ng ating profile picture or display picture, yun yung ating channel art or tinatawag din siya na YouTube banner. So, doon natin ilalagay yung anything na related sa channel natin. Pwede tayong maglagay doon ng subscribe button, ng picture natin, ng logo natin aside from our profile picture, and pwede din tayo maglagay doon ng mga links like Twitter, Facebook, Tumblr, or whatever links or social media na meron tayo. So channel art guys plays a big role sa paghatak ng subscriber doon sa ating mga channel. Although sa YouTube guys, meron siya mga sinasuggest na mga channel art and YouTube banner, meron siya mga pictures, images na pwede din natin gamitin. Pero syempre mas personalize, mas maganda, mas customize, mas maganda siya tingnan. So, ang una natin gagawin guys ay search natin yung YouTube channel art template at i-download natin yung mismong template para yun yung gagawin nating basihan or sukatan sa ating YouTube channel art. Search nyo lang yun at i-download nyo. Pero syempre ilalagay ko yung link dito sa baba ng description para yun na lang ang pupuntahan nyo guys. And kapag meron na tayong YouTube channel art template, punta tayo sa ating mga photo editor, kung anumang photo editor ang gamit nyo. Pero ako guys, ang ginagamit namin ni Mahal na photo editor ay yung Pixelab. Yun doon kami nasanay. So, punta lang tayo sa Pixelab guys. Kunin nyo yung dinownload nating template. Yun ang kukunin nating template. Kakarap nyo siya guys. Tapos yan yung lalabas. Yung nakikita yung manipis na rectangular shape dyan sa gitna. Yun yung magiging sukatan. O yun yung lalabas na channel art natin sa ating mga YouTube channel. Kung mapapansin nyo, ganyan yung shape na makikita nyo doon sa ating mga YouTube channel art. And dyan kayo magsisimula na mag-edit ng ating photo or ng ating image.
One eternity later. Kapag tapos nyo nang na-save yung inyong design para sa inyong mga channel art, punta lang kayo sa inyong channel. And if you are using phone, punta kayo sa Google Chrome or Opera Mini. If you are using Opera Mini, punta lang kayo doon. And then, mahalaga na naka-desktop site or desktop mode yung inyong mga phone or inyong mga browser. Kasi kapag gamit natin yung YouTube na app, hindi tayo makakapag-edit doon ng ating mga channel art. So, kailangan, mahalaga na tayo ay naka-desktop site or desktop mode. So, ayan. Punta lang kayo sa inyong mga YouTube channel. Click nyo lang or i-type nyo lang yung customized channel. And then, mapupunta kayo dito sa channel customization. Zoom in lang natin para mas makita nyo. Punta tayo dito sa banner image. And then, tap natin yung change, guys. And then, we should select yung image na ginawa natin kanina. Ayun. So, lalabas yan. Nakalagay dyan, viewable on TV, viewable on desktop, and viewable on all devices. Just tap yung viewable on all devices. And then yun. So, yung safe area kanina na tinuro ko sa inyo guys, hanggang doon lang yung kita talaga sa ating channel art. No? So, kaya mahalaga yung YouTube channel art template. So, dapat i-download natin yon para meron tayong sukatan. Okay, then kapag okay na tayo, click nyo lang yung done. And yun, meron na tayong YouTube channel art. You can change that anytime and you can remove kung ayaw nyo naman yan. At kapag okay na, just click or tap yung publish para ma-publish siya. Para naka-public na rin siya guys. Just to check that guys, just go to your YouTube channel or just go on youtube.com para ma-check yan. Alisin nyo na yung desktop site and then click your channel. And then yun, nakikita natin guys, ayun na. So, nabago na siya. So, kanina ay napakasimple niya lang na nakasulat na HowsTops. So, ngayon medyo maganda na siya. So, mas makakatak na siya ngayon ng mga subscribers since mas maganda na yung ating channel art or banner image sa ating mga YouTube channel. Ayan, so guys, sana nakatulong yung maikling video na to para sa inyo sa mga nagsisimula pa lang mag-YouTube or sa mga nakagawa na ng YouTube pero wala pang design yung kanilang mga tahanan or yung kanilang mga YouTube channel. So, sana nakatulong tong video na to guys sa inyo. And kung nakatulong nga, syempre, please like this video guys and kalimutang i-share na rin. Sa mga hindi pa nakasubscribe guys, please click subscribe button and pakaring na rin yung bell para lagi kayong updated, no? And sa mga nakasubscribe na, thank you so much for keep on supporting my channel guys. Sana huwag kayong manawang sumuporta. Thank you so much. Bye!